Shout out, Nay. Now we have to do challenges. Whoever loses has to buy the burger turkey cake. Ruel Ray Parayo. Shout out, Nay. You're making ice pop. I mean ice candy. Yes po, ice candy. Fruit salad flavor. Summer na sa Pilipinas. Ayan, ice candy. Mama, kita aku CM.
Hello, Sir Heaven's Hope. Good evening. I'm Korean. We will meet to the place where I can meet Jesus, who can lead me to heaven. Later po, I will visit your channel. Thank you for coming, Sir Heaven's Hope. It's fine. Shout out, Sis Jeneline. Pabili. Ilan saya? Fruit salad. Ilan saya? Mama, ilan sapon? Saan na sapon mo? Ay, ito, gamit ko. Nakalay. Got an idea. Sige, magbingo ka lang. Okay lang ako dito. Galingan mo magtantos ha. Huwag kang kukurog-kurog pag puro na.
Shout out Sir J. Tamayo. Kanina pa ako pasilip-silip. Ba't sumisilip ka pag ikaw nagkakuliti? Di mo kasama si Sis Janalyn? Nagbibinggo daw siya. Di mo sinamahan? Sabi ko po, Sir J. Tamayo. Hindi mo sinamahan si Sis Jenalyn. Nagbibinggo daw siya. Naglalaba ka pa ba? Inabot na ng hating gabi yung labahin mo, hindi pa rin tapos. Mag-live ka na para matapos na yung labahin mo. Magbingo ka na. Nakahanap ka na ba pambayad utang? Demi. Kuya, asking yummy. I mean that. Hindi na ito i-play. Clap. Ayun na.
Ay. Kulits, mag-live ka na. It's I'm hungry. No, I'm hungry. No, I'm so hungry. Go. Kuya, let's go buy fishing dinner. Kuya. Kuya, stop. Ano yan?
Shout out Ate Orlin. Kadarating, oh, gabi na. Pahinga ka na po. Ano oras na? Magte 10:30 na. Apo, nakamute ako kasi ang ingay ng dalawa kong alaga dito.
Shout out, Ate Janet. Thank you po. Rocky. Ice candy pa rin. Mabili na siya ngayon, ate. Tapos, nagdadala ako sa school ng 40 pieces araw-araw. Mabenta na ngayon lalo sa school. Dalawang timpla ang ginawa ko ngayon. Nasa 100 pieces pa. Kailangan magsipag, pandagdag allowance. Nagmumute ako kasi ang ingay ng dalawa kong anak dito. Opo. Nag-try kasi ako magdala sa school. Bali, ang nag-aantay ako doon ng 2.5 hours kay JM sa bunso ko. Ay, nakaupo lang kami sa overpass pag ganong oras. 2.5 hours. Wait lang.
Nag-try ako magdala. Ayun, naubos naman. Nakaka 40 pieces akong... Hanggang 40 pieces ang naibebenta ko. O di, sa tag 10 pesos, may 400 na ako pag uwi ko ng galing school. May pabili ng ulam. Opo ate, tiyaga lang. Tiyaga lang talaga. Pag di ka nagtiyaga, wala. Bitin ng allowance. Diba ate? Ay. Sayang din kasi. Ang tagal ko na kayang nagaganito, ate Janet. Kahit taglamig, hindi ako nawawalan. Kasi kahit malamig, may bumibili pa rin ganito. I did not find it dying. Sayang din yung maghapon ako nandito sa bahay. Tapos, o diba? Kahit barya-barya lang yan. Pwede na yan pang merienda ng makulit ko.
Break time mo po, Ate Janet? Or wala pa? Hindi ka pa busy masyado? Kapag ikot-ikot ka pa po. Ang ingay ng dalawa kong alaga. Thank you, Ate Janet, ah. Yeah! Hey, this is my ice cream.
Ito yung last. Pag ganito na yung last, free ko na to sa suki. Ayan. 5 piso lang to, ganito. Libre na to sa, may free na sa suki. O, diba? Tapos na pa ako magbalot. Bukas, dadalhin ko to sa school para matigas na matigas. Kaya dyan lang siya. Ayan.
Ayan ang aking paninda. Maglilinis na tayo kasi tulugan na.
Nagutom ako, Nay. Tapos na ako gumawa, nagutom ako. Sige, Nay, mag-e-end na din po ako. Tapusin ko lang tong 2 hours. Huli. Idol nga kita, di ba? Oh. Naaral ko ng magmukbang sa harap ng camera. Huli, pero di ko lang. Nagutom ako eh. Nandiyan pa pala sa Ate Janet. Nakakagutom magbalot ng ice candy. Mag-e-end na rin pa ako maya. Tapusin ko lang. 8 minutes na lang. Busog. Bye-bye, Ate Janet. Thank you po. Bibilang ako ng... Ito yung kita ko maghapon na yun. Diba? Thank you po, Ate Janet. Ingat ka po dyan sa work mo. Kailangan ko tong coins para bukas. 2, 3, 4. Ay. Lagay ko na dito sa bag. Aakyat na ako. Doon na lang ako mag-end. Aakyat na ako. Nasa taas na yung dalawa. Sana nga may charger. Pwede kong yung kortina ayusin mo ha, baka magpulupot at sa... Opo. Akit na ako. Yeah. Uy, ano na? Yung dalawa.
Ipasok ko yung aking sinampay at baka umulan. Uy, tabi anak. Sana yung mga ulan natin meron. Yung mga lahat. Ay, pasok na dun. Da-da-da-da. Yan. Matry. Ay. Isa doon na. Mag-e-end na ako. 2 hours na ako. I-extend pa ba ako? Oily. Higaan. Mama, It's time to sleep ako pa na. ganito. Kulits! Live ka? Mag-e-end na ako. 2 hours na ako. Mag-extend ako ng 1 minute. Extend mo ba? Live ka ba? Yeah. Wala mo tayong gagawin eh. Kahiga na ako. Oh, nakahiga na kami oh. Nagmukbang pa nga ako pagkatapos ko magbalot eh. Sabay na, naka 2 hours na ako. Mag-end na ako. Tarara, di ba kakanta tayo? Naka-live ka na ba? Anong oras na ba? Pwede pa bang magngaw-ngaw dito? Sige, Yeah. naka-live ka na ba? Pwede bang akyatan yung live mo? Dala ka hagdan. Yari, nasa pagawaan pa yung hagdan ko kasi nung last na ginamit ko, nahulog ako eh. Bukas na tayo mag-ingay, bawal gabi na. Kaya nga, mag-e-end na ako. Magpapahinga na ako, ay pasok na tayo bukas. Ikaw, huwag ka nang magpahinga kasi hindi ka naman naglaba. Nagalaw mo na ba yung labahin mo? JM, sleep na. Babay na. Thank you sa pagtambay mo dyan. Nagalaw na. Nagalaw na, pero natapos na ba? Ang tanong, natapos mo ba? Naisampay na ba? Uniform pa ata yun ng anak mo. Luka ka. Uniform pa ata yun bukas ng anak mo. Di pa. Sampay ka na. Walang uniform to. Ay, ganon. Civilian lagi ang suot. Babay na. Mag-end na talaga ako, promise. To, 3 minutes na yung sobra ko. Naka-live ka na ba? Pupuntahan kita. Bye-bye. Thank you. Ate Janet, Nay Nene, si Nay, nandiyan lang si Nanay Nene. Bye-bye. Mag-end na po ako. Sis Jeneline, thank you sa pagpunta. Nanalo na kaya yun? Ulits, bye-bye. Thank you. Bye-bye. Pupuntahan kita.